O Diyos, kami po ay nagpapasalamat na sa uh, pangalawang linggo ng aming uh, prophetic uh, conference ay maasahan naman namin ang iyong pangako na ikaw ay magiging kasama namin. So we thank you for this privilege and may our lessons today become a blessing to all of us in Jesus' name. Amen. Okay, simulaan natin ang ating uh, uh, continuation sa ating pinag-aralan. At this time... Nilagay ito na sa PowerPoint para medyo mabilis tayo at medyo comprehensive. Uh, itong uh, PowerPoint na ito ay available ito para sa inyo. So, what you can do is para may sarili kayong kopya pwede niyong uh, ibigay niyong uh, email address ninyo. Ibigay niyong email address, pagkatapos ipadala namin ito sa inyo PowerPoint, sa inyo email. Para na... Uh, Hmm. At uh, sa, sa sunod lang ngayong linggo, magbayad. Limang piso lang. Hindi naman siguro ma... Hindi naman siguro ma... ma ano ito? 16... Six, ano ito eh, 16 pages ito. Sobra 120 ka-slides. Ah. So, medyo ano ito? Marami ito. Ah, maganda lang kayo. Bigay niyo yung inyo email, address, tapos ipadala namin ito sa inyo. Pagkatapos, singilin kayo namin. Dala kayo ng 5 pesos next week. <laughs> Ibigay niyo sa kanila, sa kanila ni Mike dito. Okay. Ang gawin natin dito, inayos ito ni dalawang PowerPoint natin. Mayroon tayong uh, another approach. Ang isang approach ay ginawa ito ni... Uh, sino pangalan nito ni ano? Uh, kalimutan ko tuloy ng ala ni Nimpol. Uh, si Nehemiah Paul. Nehemiah uh, Paul. si Nimpol ang gumawa ng isa. Ang kanya, lahat, lahat papunta doon, pagkatapos isa-isa pababa. Uh, ang kay Andong ang gamitin natin ngayon. Ang kay Andong, pagganon, pagganon, pagganon. Madaanan natin yung pito, pagkatapos sa huli, ipababa niya. Kaya, mas mahaba. Okay naman. So, we will uh, use uh, Andong's PowerPoint ngayon. At nagpapasalamat ako dahil uh, habang nakikinig siya, na tinitingnan niya na pwede ma-improve by putting it sa PowerPoint. Okay. Ang pitong dispensation, uh, number one, ay in terms of age or dispensation and folding of events. Okay. Dispensation, first, ang first dispensation ang age or event is innocence and that is life with god in paradise uh, Yan ang una na dispensation si adan ay hindi siya dumaan sa pagka baby si adan ay hindi resulta ng conception so ang innocence ni adan iba kaysa sa ating innocence. Ang innocence niya ay malaki na siya, pero innocenti pa rin siya sa pagsimula. That means, ang innocence ay wala pa batas ang Diyos na nabigay na bawal. Wala pang binigay ang Diyos na bawal. Lahat ay pwede pala. <laughs> so, ang innocence ni Adam ay Uh, hindi pa siya nasubukan. Ang innocence natin ay yung baby pa tayo up to perhaps 2 years old. Yun ang ating innocence. Uh, sa kay Adan, ang kanyang innocence ay hanggang siya nasubukan. Okay, ang pangalawang uh, dispensation ay yung konsensya. Okay, conscience. Dahil nahulog na siya, at dahil nasabihan na siya ng Diyos na huwag kumain, sila dalawa ni iba at kumain, nagkaroon na sila ngayon ng knowledge of good and evil. Nilagay na ng Panginoon sa kanilang isipan na dahan-dahan tayo, baka mali ito. Oh, siguraduhin mo natin na ito ay tama. So sa, kada, sa bawat mapag-isipan nila at sa bawat sasabihin nila at sa bawat gagawin nila ay mayroon ng pagano muna, mayroon kosyon. Sandali lang. Ito ba ay tama o ito ay mali? Yon ang pangalawang uh, dispensation. So, nilagay na sila sa labas na ng Garden ng Eden. Ngayon, mag-ingat na sila dahil sa labas ng Garden ng Eden ay delikado. Dati, nang sa loob ng Garden ng Eden, wala sila piligro. Pero dahil nagkasala sila, peligro na ang buhay nila. Hindi e, ba sa ngayon? Dangerous. Every time you go out, There is danger. Ang danger, kuminsan galing sa atin, kuminsan naman ay galing sa iba. Sabi nga ng mga matatanda ngayon, uh, mga authority natin, kayo ng mga bata, huwag kayo gala ng gala sa mga lugar na hindi sigurado ang inyo uh, ginagawa. Na uh, Huwag kayo magpunta-punta kung saan saan dyan ng mga rumbuhan, na mga barkada, at mga masasama. Bakit? Uh, konsyensya na natin yon. Okay, ang pangatlong dispensation, ay ang uh, human government, karoon na ng panggubgubierno at ang government ay depende sa bansa. Sa atin dito, ang atin ay republika ng Pilipinas. We have a bicameral system. Ang ating upper house, ang uh, ating uh, bicameral is you have the House of Senate and you have the House of Representatives. Pagkatapos, mayroon tayong tatlong Uh, separate and independent para mabalance ang power. You have your executive, you have your judicial, and you have your legislative system. Tapos ang ating sistema ay demokrasya. May mga batas tayo. At hindi lahat sa buong mundo ang may ganyan. Iba-iba ang pamamaraan sa pagpalakad sa ibang mundo. Mayroong socialism, may communism, uh, may federalism, mayroong... Uh, Uh, democracy, pagkatapos may socialism at iba-iba pang mga pamamaha, pamamahala. At itong sistema na ito ay nagsimula pa ito sa mga anak ni Noe. And so the rise of nations sa third dispensation, nagsimula na rin ang mga, ang mga uh, pagano ng mga reliyon. And so iba-ibang reliyon ay lumitaw, iba-ibang mga bansa ay lumitaw, at iba-ibang lingwahe lumitaw. Sobra 2,000 languages ngayon ang sinasalita ng mga tao sa mundo. At may mga tao, sa paano nagsimula yon Sa atin, mayroon tayo. Nagsimula yan sa Tower of Babel. We're going to look at that later on. Po, ito ngayon ay ang ating tinitingnan lang yung ating dispensation. Okay. Sa fourth dispensation ay promise and law. Sa mga nakaturo na ng uh, denya, uh, ng uh, revelation pala, yung naturoan na namin noon pa, kayo nga mga dito na at naturo namin ng dispensation, Mr. Sanglap nakaturo, sila ni Pastor Romeo nakaturo, at ang ating mga seminaries nakaturo. Itong dispensation na promise and law ay hiniwalay natin ito noon. Iba yung promise at iba yung law. Ang promise at law. Sa amin pag-aaral, dito sa ating compound, sa loob ng 25 years, ay hindi kailangan na hiwalayin yung dalawa. Kasi ang promise kay Abraham is only 10 verses. It did not cover the whole world. So, hindi siya makapasa sa dispensation. Ang law, opo. So, ang ginawa natin, ang fourth dispensation natin, ang, ang number four at number five na ginawa ng traditional na mga scholars ay ginawa na lang natin number four lang. Number four lang. Okay, at yan ay Old Testament Israel. Oh, so, fourth dispensation is Old Testament Israel under God. Yun ang theocracy ng Israel. Malaman natin yan, mapag-aralan natin yon. Okay, so ang number five is the church. Ang traditional kasi ay innocence, conscience, human government, Promise, law, and church. Oh. Ang promise at law, inisa natin, at tinawag natin na Israel lang sa Old Testament. Israel lang. Okay? Uh, binabanggit ko yan dahil uh, wala ako problema sa inyo na, hin na hindi na naturuan noon yan. Kaya, kayo na mga nagsisimula pa lang, yung mga kabataan natin, fortunate kayo dahil uh, at least na Kurikan na yan natin bago makaturo yung ibang tao sa inyo. Okay, so number, ang number five is the church. And ito po ay, ang tawag natin sa Christianity natin ay Christian Trinitarianism. Hindi na Biblical Christianity. Kasi dati, Biblical Christianity, lahat-lahat ay nagsasabi na sila Biblical. Katoliko, Biblical Christianity. Ah, uh, Iglesia ni Cristo, Biblical Christianity. Ang Baptist, Biblical Christianity din. Ano ba talaga ang Biblical Christianity? Nak ano ngayon, na-confuse na. Hindi na pwede sabihin natin Biblical Christianity kasi puro nagkiklaim na sila Biblical. Pero sabihin mo, Trinitarian or Christian Trinitarianism. Ang matira na lang ay yung ano, naniniwala sa Trinity. At kunti na lang ang natira dyan. Lahat na Christian movement around the world, ninaniniwala alos. Ah, lahat na kulto, wala trinity, saksi ni Uba. Ah. Kibuloy, sa dating daan, wala trinity yun. Iglesia ni Kristo, wala trinity. Ang kasama na lang natin sa trinity ay yung Roman Catholicism. salamat tayo, malaki din sila eh. <laughs> trinity. Hmm. Kaya lang ating complaint dyan ay dinagdag nila sa si Mary, ng Mother of God. So, God the Father, God the Mother, God the Son, and God the Holy Spirit. So, problema pa rin. Okay? Six dispensation, ito po ay nawala sa so, seven dispensation na traditional. Kahit tayo din. Tayo dito sa First Baptist Church, mula noon ay tinuro na may seven years tribulation period. Lahat na fundamental Baptist sa buong mundo ay naniniwala ng tribulation period, ang dispensational tribulation period. Ang hindi naman naniniwala ng 78 week o tribulation period, naniniwala ng tribulation period, pero ang church age ay yung tribulation period. Papayag kayo niyan? The Bible does not call the church age as the tribulation period. There is full of tribulation, but it's not the tribulation period. Kasi ang Tribulation Period, iba yun eh. Pitong taon lang yan eh. Ang iglesia na natin ngayon is 2016 na tayo. Ha? Mula ng uh, pinanganak sa Esos. Sumahaba so, yan. At ito yung ating bagong, na, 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 uh, tinu hindi ito bago, andiyan na sa Bible, nilagay lang natin na Sixth Dispensation. Kasi ang Sixth Dispensation sa tradisyonal ay ang Church Pagkatapos, millennium na kaagad. Walang tribulation period. Millennium kaagad. Supito pa rin. Okay, so I'm sure na may iba sa inyo dito na na-expose na siguro sa revelation sa sa prophetic. At ang iba nakapunta na sa seminary. At uh, I have uh, more difficulty with those who have gone to seminary, katulad sa akin. Uh, I had a harder time convincing myself that this is what is biblical and right. Ang promise at law ay isahin na lang. That's Israel. Pagkatapos, ang ikalima ay church age. Ang ikaanim, ang antichrist. The empire of Islam is ikaanim. Buong mundo maging Islam sa ilalim ng Arabo na Antikristo. Yun ang pinag-aralan natin sa Biblia. 25 years ago, gaduda pa ko dyan. Kaya hindi ko masyado tinuturo. Nalagay ko lang sa libro, sa uh, Daniel at Revelation ko na libro nga na-imprinta ng 2003. Hmm. Saka pa doon ko lang nilagay yon Pero hindi pa na ganito. Eh ngayon, nakikita ko na sa internet at nakikita ko na sa mga, mga, mga bagong scholars ngayon, practically 90% of Bible scholars today, are now pointing to the fact that the tribulation period is going to be ruled by the muslims and islam is going to be the religion of that period salamat na hindi tayo dadaan dyan dahil pugutan ng ulo yun eh um hmm. sabi ng biblia lahat na saints doon sa tribulation period ang kanilang pag ang, ang pagsubok sa kanila ay pugutan sila ng ulo para namamatay Probuhayin naman sila ng Panginoon. Praise the Lord. So, ang sixth dispensation is uh, the church, uh, fifth and sixth ay the 78th week. Itong uh, dispensation ng tribulation is Israel under Ismael. Israel under Ismael. Parang naribago kayo, no? Taimik. Buong mundo ay hawakan ng lahi ni Ismail. Sino nga si Ismail? Anak ni Abraham kay Hagar. Yun ang galing ang mga Arabu. Oh. Ah, Pag-aralan natin yan sa huli because I will make him a great nation also because he is the son of Abraham dalawa magkatagpo. Eh wag na kayo mag-absent. Ha? Eh? Dahil uh, First Baptist Church ang una nito na mapaliwanagan. Ang pangpito na dispensation is tinatawag natin na millennium. At ito yung ating hinihintay pagkatapos ng Armageddon. So, church, rapture, Armageddon, pagkatapos, millennium. Ang millennium ay Israeli empire under Christ. Hmm. Okay? Sabi ng iba, bakit pa babalik si Jesus? Doon na siya, na, doon na siya sa langit, babalik pa siya para maghari sa lupa. Saan ba ang maganda harian? Ang lua, langit o lupa? E ano harian niya doon sa langit kung mga anghel doon at saka mga punti lang ang doon sa langit? Ang karamihan na harian ni Jesus ay dito pa sa mundo. At nangako siya, na babalik siya muli. As ye have seen him go into heaven, so shall he come also. In like manner he will come back and he will set his foot on Mount of Olives. Then finish Armageddon and establish 1,000 years of reign. At ang tawag niyan na empire, according to the Bible, the last empire in the world is Israeli Empire. The first empire in the Bible is Egyptian. That's an Arab empire. Assyrian also. Arab pa rin yan. Hmm. Uh, lahi pa rin yan ni Ismail at ni Kitora. Lahi ni Ni Isao. Ha? Si Isao, kahit nagaling sa kay Isaak, kambal yun na ni Jacob, ro doon siya sa kabila. Hmm. Pagkatapos, after that, is Babylon. Babylon is uh, Eastern yun eh. Eastern Empire yun. Babylon. Sino ang alipin nila? Israel. Egypt, alipin Israel. Assyria, alipin Israel. Ha? Babylon, alipin Israel. Sila ni... Daniel doon. Tapos Persia, Alipin Israel, sila ni Nehemiah, Esther. Doon yan sila sa Persia. Pagkatapos Greece, kay Alexander, anong alipin nila? Alipin ang buong mundo, kasama yung Israel. Roman Empire, sinong alipin nila? Buong mundo at Israel. At doon na kinalat. Sa Roman Empire, doon kinalat ng Rome ang Israel dahil sinunog nila ang Israel itself. Sinunog nila yon, Sinira yung kingdom ng Israel at nagwatak-watak nila sa buong mundo. Then after that, Jerusalem was occupied by the Turks. No, Islam din yun. Hmm. Mga Turki. Mm, Islam din yun sila. They took over. Pagkatapos, nagsunod na yung Crusades. Okay. Sa Roman Empire, pagkatapos, sa tribulation empire, Israel naman ang kawawa, because the whole world will try to exterminate Israel. Uh, so Antichristo will rule the world over Israel, patay lahat. alam, alam nyo ba na sabi ng Biblia walang walang uh, nanampalataya sa Diyos na Israel ang buhay na maiwan, kasi bago pa ang Armageddon patayin na lahat ni Antikristo, ang lahat na Hudyo at lahat na may tatak ng ating Panginoong Sokristo. Kaya lang sa Armageddon, patayin na rin ni Jesus, siya lang isa, ang lahat na, nag, na hindi mananampalataya. That's why sinasabi natin na ang papasok sa millennium ay yung lahat ng mga inusinti ng bata sa buong mundo na wala tatak at God will take care of that. Okay, so ako naniniwala na ang pag uh, hari ni Yesu Kristo ay pinatunayan niya lang at papatunayan niya na in the end, it's going to be Israel who will be the last empire. Mortal na Israel ang magiging empire. And then after that, eternity begins. Okay, tingnan naman natin muli yung uh, dispensation, depende sa uh, ano katagal ang kanyang dinaanan. At maganda ito dahil hindi ito para parehas katagal. Ang unang dispensation ng innocence ay tumagal lang mula sa creation ng tao hanggang sa pagkahulog ng tao. Hindi natin alam yun kung ano katagal yun. Basta ang, event lang na covered ay ganon. Later on, mayroon ditong uh, presentation naman na magbigay kung ano katagal yun, bawat isa. Ang second dispensation, and that is conscience, ay from the fall of man to the flood sa panahon ni Nui. Ang third dispensation ay from the flood to the origin of races, nations, tongues, and at the Tower of Babel. To the Tower of Babel. Okay? Then the fourth dispensation yung atin gin-merge na promise at law, ginawa natin na dispensation of Israel na Old Testament ay from the call of Abraham to Calvary and Pentecost. May distansya na 50 days mula sa Calvary hanggang Pentecost. So, pwede natin masabi na during that period, that 50 days, ay ang fourth dispensation ay natapos. Pagkatapos, a fifth dispensation, na yun ang church, ay Pentecost 33 and a half AD. ah uh, dapat, that, that, okay na yan, round, round na lang si mahirap. Uh, mula sa Pentecost 33 AD, ah uh, up to the rapture, na hindi alam kung kailan. So, ang rapture, yun lang ang tinago ng Diyos, na hindi niya talaga sinabi kung kailan siya darating it will be a surprise and it will be a mystery ang rapture uh, ang armageddon may time eh ang reign ni Jesus Christ 1000 years may time jan sa bible malaman natin eh ang katapusan niya rin ay may time pero ang rapture never wala siyang time kaya nang tinanong nila si Jesus kung kailan siya babalik at ang sagot ni Jesus, ama lang ang nakaalam niyan, kahit ako hindi, at ang angel wala nakaalam. ah ito yun ang rapture, ang wala nakaalam. Kasi yan, pabago-bago. Pwedeng, pwedeng ngayon na, pwedeng bukas, pwedeng isang 100 years. Not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Okay, so period covered ng fifth dispensation and church ay from 33 Pentecost to the rapture. At sa ngayon ay 2016 years na. Hmm. Mula sa birth ni Jesus Christ. Kaya lang kung ang rapture ay 33 AD, kung kumplituin mo yung 2000, ay maging 2033. <laughs> uh, Wag, wag nyo naman sabihin na tinuturo ko na mag-rapture sa 2033. Yeah. Pero yan ang estimate na 2,000 years. 2,000 years din kasi mula kay Adan hanggang kay Abraham. 2,000 years yon. Mula sa kay Abraham hasta sa Calvario ay 2,000 years din. So mula sa Calvario, ah, Mula sa kalbaryo hanggang sa rapture, baka 2,000 years na rin. Hmm. Pagkatapos, Seven years tribulation period. Pagkatapos, ang millennium ay talagang 1,000 years. So, 2, 2, 2, 1. Yan ang programa ng Diyos. Pitong dispensation ang naku-cover. So, ang mystery na lang dito at hindi natin alam ay yung uh, ito na, dispensation 7 ay Armageddon 4th, 5th tapos fifth is sixth after the rapture to Armageddon. Yung Antikristo. Pitong taon lang yan siya. Ang tawag ng tribulation period doon sa Revelation is 78th week. Sa kay Daniel, 78th week. At ang ikapito na dispensation will cover Armageddon to the Great White Throne. That is 1,000 years. Okay. Ito na ngayon. Ano ang Binabatayan ng Diyos sa kaligtasan ng tao sa pito ka dispensasyon. At mabuti naman na nilagay nalagay dito at huwag kayo magsabi na ang seven dispensation iba-iba ang paraan ng Diyos sa kaligtasan. Kasi yan ang inaatake ng hindi naniniwala sa dispensasyon ang kanilang attack laban sa atin ng mga Baptists na niniwala ng dispensation is, ano kayo? Iba-iba ang paraan ng Diyos sa pagligtas? Iba bang paraan? Hindi. Pananampalataya pa rin sa grasya ng Diyos. It's all grace. Ang first dispensation, ano ang nagligtas? Kasi sa dispensation, ang dalawang tao doon na pwede lang maligtas, si ano eh? Si Adan lang kasi iba kasi hindi pa sila nakapanganak. So sa buong mundo, sa first dispensation, ang hinanap ng Diyos para maligtas si Adan at si Iba ay pananampalataya. Hmm. At later on, nagauna lang ko, abansay lang ko, ang pananampalataya, gabansay lang ako. Ang pagtanggap nila ng coats of skin ng animal na pinatay ng Diyos at binuhos ang dugo, yun ang simbolo ng kanilang pananampalataya. Kung hindi nila yon tinanggap, si Adan at si Iba hindi maligtas. Kasi pagdating ni Nui, wala na sila eh. Hindi na nakapasok si Adan at si Iba. So hindi na sila covered ng ark. They were dead already when the flood came. Patay na si Adan at si Iba. So kung hindi sila naligtas, sa first dispensation doon sa Garden ng Eden. Kung hindi pa sila liligtas doon, hindi hindi din sila makasali doon sa ano sa ark. Kasi konti lang yung naligtas bago ng ark. Nabanggit lang si Inok, si Seth, no, konti lang ang nabanggit doon. Second dispensation, conscience. Ano ang ano ang ano ang ginamit ng Diyos para na magrasyahan niya yung lahat ng mga tao sa period na yan. So from sa second dispensation, from the fall of man up to the flood, ang, ang, ginamit ng Panginoon ay pananampalataya. Akyat kayo at magsakay sa ark. Magsisi kayo, umakyat, at magsali sa kay Noah, sa ark. 120 years ang preach ni Noah nga nagawa tayo dito ng ark para na magsakay kayo. Ang problema, Walang nanimpalat, nanampalataya. Ilan ang sumakay sa ark? Walo lang. Kita mo, 8 billion katao, walo lang. Pero kasalanan nila, hindi sila nanampalataya. May posibilidad nga eh, na kung lahat ng mga tao sa mundo nagsisi, baka sinabihan ng Panginoon si Noe. Okay, tigil na. May 50 na nanampalataya sa akin. May 50 na. Kasi yung inaanap nila, limampu sa Sodom at Gomorrah, eh. sabi ng Diyos, kung may limampu, hindi ko patayin. Bumaba pa nga hanggang sampu eh. Yung ibig sabihin, sabi ng Diyos, kung may sampu sa Sodom at Gomorrah, hindi ko na tuloy yung apoy. Eh kung may sampu pala, kung nadagdagan pa pala ng dalawa na ng palataya, doon pwedeng hindi na ituloy ng Panginoon. Yung bahana yon. Biro mo, ikaw Diyos, 8 billion katao, nilika mo, walo lang ang na nampalataya sa iyo. Kaya, gunaw ng Panginoon ng buong mundo. Pero pananampalataya pa rin. Third dispensation, from the flood huh, to the Tower of Babel. Anong hinanap ng Panginoon doon? Huh? Mananampalataya din. Ang sabi ng Panginoon, go and multiply, replenish, occupy the whole world under me. Mananampalataya kayo, inuutusan ko kayo, na kung anong nalalaman nyo tungkol sa akin, ako paglikha, ako yung Diyos ninyo, ako ang inyong dapat sambahin. Tapos, kalat kayo sa buong mundo, padamihin ninyo ang inyong mga anak at turuan ninyo na ako ang Diyos na makapagligtas. Anong ginawa nila? Gumawa sila ng tori ni Babel at ang sabi nila, gagawa tayo ng pangalan natin. Let us build a tower up to heaven and we will make a name for ourselves. Hindi na kailangan yung pangalan ng Diyos. Pangalan natin ang importante. <laughs> so, hindi sila pinatay ng Diyos. Ang third dispensation, hindi pinatay sila ng Diyos. Kinalat sila sa buong mundo. Kasi after the flood, ang mundo ay nagkaroon ng five continents at million-million na mga islas na mga maliliit. Ito ngayon ang mundo natin. Iyon, iyon ang ang judgment ng Diyos ay hindi sila pinatay. Hindi katulad nitong iba. Ganon din, ang judgment sa kay Adan, hindi rin sila pinatay. Pinalabas lang sa Garden ng Eden. Kaya ako po naniniwala na ang seven dispensation ay mahalaga dahil iba-iba talaga ang pamaraan ng Diyos sa dealings niya sa mga tao at iba-iba yung kanyang pinahayag. Ngunit, isa lang ang inahanap niya, pananampalataya. Hmm. Okay, sa Israel. Paano ang Israel at ang mga Gentile sa panahon ng Israel, 2,000 years, naliligtas? Pananampalataya pa rin. Paano, nang, paano nila mapatunayan ang kanilang pananampalataya? Lalapit sila sa Diyos, sa tabernakulo, ha? kinikilala ang kanilang pagkakamakasalanan, dala sila ng tupa ubaka, o baka o kalapati uh, o prutas ng kanilang uh, mga produkto. Dalhin nila yan, ialay sa Diyos para sambah sa Diyos, kasama sa ila pananampalataya. Pag mag-alay ka ng tupa na wala kang pananampalataya, baliwala ang iyong tupa. Yun na nangyari sa kay Abel at sa kay Cain. Hindi dahil si Abel ay nagdala ng perfect na sacrifice. Because kung perfect ang sacrifice ni Abel, hindi na kailangan si Jesus paparito. Intindihan niyo? Kung pwede pala ang sacrifice ni Abel, ay perfect, may dugo, may tupa, pwede na siya maligtas doon, ay hindi na kailangan si Jesus pa parito. The reason why Christ came is because no one from the beginning up to now can offer an offering to the Lord that God will accept. Equivalent to the offering of Jesus Christ at Calvary. Walang makapantay, ha? Eh? sa kay Kristo, kamatayan sa kalbaryo, kahit milyon pa na ang papatayin mo para sa iyong kasalanan. Ah. Kaya wag naman natin siraan si kain na ang kanyang sacrifice ay hindi matanggap dahil bunga ng kanyang prutas. Ay tanggap na rin ng Panginoon yun, eh. yung mga prutas niyan, first fruits yun eh pinatanggap ng Diyos yun eh. Kaya sabi sa si Hebrews 11, kung bakit si Cain ay tinanggihan, wala siya pananampalataya. Kahit, kahit magkuha pa siya at magutang doon sa kay Abel ng tupa. Pwede niya rin yun eh. Brad, pwede ba makautang tupa? Isang tupa, bayaran ko ng isang milyon na sako ng trigo. oh pwede yun eh. Kahit bigyan pa siya ni Abel, Brad, mali yung yong ano, malitan mo ng tupa, ito, bayaran mo lang tatlo. Oh. Kasi negosyante yun eh, si Jacob. Alam nyo naman yan eh. Kita mo, kinuha niyang birthright, isang almusal lang, panangalian lang. Ma wise yun eh. Pwede niya oferan yun. Pero kung tanggapin man ni Ikain, tanggapin man ni Ikain ang tupa, at patayin niya, wala siya pananampalataya, wala pa rin, wala pa rin. Kaya baguhin na natin yung ating ditong isip na tinuro sa atin. Asta nga ako, nakaturo sa inyo noon yan eh. Ganon turo ko dito. Ganon din ang turo ni Pastor Romeo, Ganon din ang turo ni Pastor Sanglap. Nga ang yan ni, ano, ni Abel yun na nakaligtas sa kanya. Kung totoo yun, tama si Soriano. Nga mananampalataya na ka, tapos gagawa ka ng mabuting gawa. O, pag isama mong mabuting gawa mo, at isama mo yung yung pananampalataya, ligtas ka. Is that what Abel did? By faith alone. Through faith in Christ alone. I do not know how how I can emphasize that any better anymore. Kaya ngayon nag emotional na ako kasi every time I hear anybody preaching about Cain and uh, ano si Abel as, ano si Abel si Cain palagi si nasabi na mas maganda yung offering ni you ano. Know, no offering is good in the sight of God without faith. Kaya nagiging excellent, more excellent. Read the uh, Hebrews 11. Okay? Sa sixth dispensation, uh, sa, faith, sa fifth dispensation na church, faith pa rin. By grace are you saved through faith in Christ. Romans 10, 9 uh, and 10. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall what? Be saved. How shall they be see, uh, how shall they call on him in whom they have not faith or belief? How shall they believe in him of whom they have not heard? How shall they hear without a preacher? And how shall they preach except they be sent? Okay, so I'm process. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Faith cometh by hearing in the faith cometh by election. Wala sa Bible nakalagay. Faith cometh by election. Faith cometh by hearing. And without the gospel, no one will be saved. Kahit good works pa. Wala. So that's the church. Ang sixth dispensation, which is uh, tribulation period. Ito na yung uh, Muslim I ano na i kabat, idikit na natin sa ating memory that the seven years tribulation period is Muslim Empire, Islamic Empire, because yan talaga yan, na puporma na yan sa ngayon. Next year baka maaproba na yung BBL na yan, magkaroon na ng pagkakaisa ang gobyerno ng Pilipinas with our Muslim brothers. Hmm. Amerika, hindi tatagal yun. Muslim na yan. Manalo na. Hmm. Europe now is becoming Muslim. Sabi nga ng ano eh, the Russians today are already Muslim. One, one half of the army of, uh, of uh, Russia are uh, Muslims. Islam na. Europe, in 20 years, sabi nila, will be all Islamic. You will not see Europe today as it is. It will be an Islamic Europe. Philippines, Islamic. No, yan ngayon. Kakatakot no, kung isipin natin. Ba't sabi ng Panginoon, hindi nyo na yung maabutan. Because before the world becomes under the Antichrist, may rapture, kukunin na tayo dito. Kasi tayo lang ang isturbo eh. As long as we are here, the Muslim cannot control the world. Because the church is here. Greater is he that is in us than he that is in the world. Kaya kung may puwersa ngayon na nagpipigil na ang mundo ay hindi mahawakan ng Muslim ay yung mga Kristiyano sa buong mundo. Kasi marami na nga ang mga Christians, mga Muslims nga nagiging Christians. You know, today ang record ang record dito ng uh, mga statisticians There are already millions and millions of Muslims that have become that have become Christians. So, yan sila, marapture din yun. Kasi kung sila nagiging kristyano, marapture sila. Kaya ang matira na lang ay ang ano, mga Muslim na hindi mananampalataya. Mga taga Project 6 na hindi mananampalataya. Mga taga Compound na hindi mananampalataya. Yan ang pinakamalungkot. May nakatira pa dito na Uh, di bala yung mga aso kasi maiwan talaga yan sila. Eh. Magiging, kasi wala aso sa langit, eh, dito lang daw sa lupa. There are no dogs. <laughs> uh, kaya sinasabi ko sa inyo na wag na kayong mag-absent nitong atin pag-aralan na ito. Sampung uras lang ito eh. okay? Seventh. Ay, hindi ko pala nabanggit. Sa tribulation period, pag ikaw mananampalataya sa kay Jesus, hindi ka magpatatak ng 666. So, ang uh, faith is refusing to be marked by the Antichrist. Tago ka ng tago o kaya saan ka pupunta na hindi ka magpamarka. Pero basta hindi ka magpamarka, ang ibig sabihin ay ayaw mo magpasakop kay Antikristo. Ang 666 kasi yan, marka yan ng Antikristo, marka yan ng uh, beast na false prophet at marka yan ni Satanas nga dragon. So silang tatlo ay 666. Kada isa 666. So tatlo sila. Uh, magpasakop ka dyan sa kanilang tatlo, hindi ka magpasakop sa Diyos, buhay ka, hindi ka patayin ni Antikristo. Pero patayin ka ni Kristo, sa Armageddon. O, oh, si Kristo na ngayon ang mag, uh, makita na ngayon sa Armageddon kung sino yung may marka ni Antikristo. Ibig sabihin, wala pananampalataya na ng palataya yan sa kay Kristo. Ang mananampalataya sa kay Kristo, may marka ni Kristo, sa dahil sa kanilang marka, patayin sila ni Antikristo. So, patayan eh. Patayin ko doon, patayin dito. Ubus. Walang matira. Hmm. Dispensation number seven. Sa millennium, faith pa rin. Hmm. Bakit? Wala si satanas, walang mga anghel. Ang magturo sa mga bata, ng lalaki doon sa unang uh, 20 years ng millennium, na puro mga orphans, ang magturo sa kanila ay ang resurrected believers. At ang salita ng Diyos ay ituro yon mula ng maliit pang bata. So ang lahat na one and two years old and below will be taught the word of God. Kaya sa Old Testament, sa Isaiah, nakalagay doon, uh, no man during the millennium, no man shall teach his neighbor God's word. So wala na ng uh, kailangan na ituruan pa ang tao God's word. Why? I will lay, I will put my words in their hearts. Paano mo malagay ang salita ng Diyos sa puso ng tao na magiging permanente? Paano mo? Ilagay mo na bata pa siya. Train up a child in the way he should go when he is old. He will not depart from it. Kaya lahat ng mga bata na lalaki sa, tri sa millennium, turuan ang salita ng Panginoon, and therefore, dalawang bagay. Manatili ba sila sa pananampalataya o re-rebuild sila sa kay Yesus Kristo? Kasi wala na si Satanas. Human nature is sinful. Pag makita niya ang rod of iron sa millennium, ang, rod ang millennium kasi, ang rod of iron, ay yung pagkahigpit ni Yesus. Maybe after 20 years, ang mga bata na hindi pa natuto na madisiplina, After strict discipline, baka ang Panginoon eh, umpisa na siya execute na mga bata, nga 21, 22, 23, nga nagre-rebelde. Patayin sa harap ng mga bata na iba, para na matakot yung mga bata. ay ito pala, kung mag-rebelde pala ta sa kay Jesus niyan, lagot pala tayo. Death penalty Ah, mag di kayo sa, sa, ano, sa millennium. At pag-aralan natin yan because the Bible is very clear about it. If you die at a hundred, you die a child. Ibig sabihin, kung 100 buhay ka pa, na ibig sabihin, nagpakita ka ng iyong pananampalataya sa loob ng 100 years. Eh, 900 pa ang natira ng years para sa iyo. <laughs> Ang pinapatay kasi yung open rebellion lang eh. So anong gawin ng tao? Okay, let me close this uh, particular uh, discussion dito sa Seventh Dispensation. Sa panahon ng millennium, lahat na tao ay maging masunurin. Kasi sample eh, ang sample. Ang pinapatay mo for rebellion eh, that's enough. Dito lang sa Pilipinas, tingnan nyo ang krimen natin dito, nang wala na death penalty. Imagine, papatayin mong libu-libu na tao, hindi ka pa rin patayin eh. Ikulong kalang ka lang habang buhay. Eh. So what? Hmm? Imagine, kahit ano karami patayin mo. Patayin mo ng presidente ngayon, hindi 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 ka mano, hindi ka papatayin unless nga makita ka ng guardiya. Pero kung dadaan ka sa proseso, ikulong ka lang, wala makapatay sa iyo at ang magpatay sa iyo, ikulong din. Hindi rin pang patayin. That's what happens if there is no death penalty. Kaya ibang tao ngayon, okay, wala death penalty. Ako na lang mag-execute sa iyo. Patayin ko na lang ikaw. Kasamaan mo, ubusin ko. Total, kung, kung, ano, kung mapatay ako, pantay lang tayo. Pero kung hindi niya ako mapatay, mat, tago ako dito sa, sa, sa ano, sa lupa. Doon na lang ako sa security, ano, maximum security. O yan ang mga tao sa ngayon. That's why tingnan mo sa Amerika, huh? may death penalty pa rin sila kasi. Pero ngayon, may mga state na wala na ang death penalty. Texas, mayroon pa ata eh. Pero yung ibang state, wala na. Chicago has removed death penalty. New York has removed death penalty. Sa New York nga, hindi ka nga makapatay ng daga, eh baka makulong ka kasi animal rights. Totoo yun. Hmm, kailangan, ano, okay. So, sa, sa loob ng millennium, dalawa lang ang paraan ang tao mabuhay. Susunod siya dahil sa pananampalataya o susunod siya dahil sa takot. Di ba? Tingnan mo ngayon, takot tayo magnakaw dahil takot tayo maparusahan. Hindi kayo takot tayo sa Diyos. Kasi ang paningin ng Diyos ngayon, mas malakas pang pulis maghuli sa iyo eh kaysa sa Diyos. Ang Diyos hindi na marunong manghuli, wala naman dito kulungan ng Diyos eh. Muli ka kanan Diyos sa kabilang buhay, doon kayo lagay sa impyerno. Yun ang naya sa Diyos. ngayon, ang ngayon, ngayon, ng mga tao hindi natakot sa Diyos. Okay. So umabot na sila ngayon, almost 900 years ng edad nila, 950 years ng edad nila, malapit na sila abot sa millennium, ang nag-rebuilding openly ay patay na, ang lahat buhay pa, kasi sumusunod naman sa batas. Kaya lang, sa puso walang pananampalataya. Kaya sa katapusan, bitawan si Satanas, iikot siya ngayon sa buong mundo. Tipunin niya yung mga sumunod sa Diyos na takot lang. Yun ang susunod sa kanya. Kaya nagtataka tayo bakit sa Revelation 20, mas marami pang sumunod sa kay Satanas. Samantalang ang edad nila, 900 plus na. Bakit? Sumusunod pa rin sa kay Satanas. Sa kay Satanas. Dahil walang pananampalataya. Sumusunod lang dahil takot. O, oh. So para mapatunayan sa lahat at para mapatunayan man, ang ani naman na sabihin ng Panginoon, hindi ko na kailangan si Satanas na ilabas, itapon ko na kayo lahat sa impyerno ngayon. Total, alam ko naman yung puso nyo. But that was not what he did to Judas Iscariot. Hinintay niya na si Judas nakatanggap na ng pera doon. Pagkatapos sabi niya, one of you has betrayed me or shall betray me. Kaya gin sabi ni Jesus na isa sa inyo hindi mananampalataya. Kailan niya sinabi? First year? Hindi, kasi mabait naman si Judas first year. Second year, mabait naman siya. Kita mo walang nakaalam na siya pala. Kasi mas kasing kasing masunurin siya sa lahat. Oh. Diyos lang ang nakaalam, kaya inantay niya talaga na malaman ni Judas. Nang nabinta niya na, at nakita niya na, na si Jesus ay hinatulan na, nagbigti kasi wala siya pananampalataya. Si Pedro hindi nagbigti eh. Kaya na nabuhay si Jesus eh, nagpakita. Panginoon sa kanya. Okay. So, lahat na dispensation, faith ang hinahanap. Totoo at mahirap ang totoong faith dahil kami na mga pastor, hindi namin malaman yon. Ha? Tanungin nyo nga yung uh, si Madam Auring dyan, buhay pa, dyan sa patay na ata yun, no? Know? Kasi matagal na eh, 1973 pa lang, Madam Auring na yan eh. 73, Auring na yun siya eh. Ah. Tanungin nyo nga kung sino ang may tunay na pananampalataya, papunta kayo doon, tapos sabihin mo, ay tingnan mo nga ang, ang kamay ko, may tunay ba ako na pananampalataya kay Jesus o wala? Malaman niya kaya ayon O tanungin niyo na lang si sa tanas. Kahit si Satanas, hindi niya malaman na may pananampalataya ka na tunay. Kaya pagising mo, tuksoin ka na yan. Baka wala ka pananampalataya eh. Hanggang nga nasa bingit ka na ng kamatayan eh. Binubulungan ka pa niya na hindi ka, wag ka, wag ka kay Kristo. Ah, wag yan, hindi totoo yun. Dito ka na sa akin, no? Oh. ready na ko. Hmm. Kala niya kung siya magkuha ng kaluluwa mo, hindi. Wala yan sa karapatan magkuha ng kaluluwa. Pagkapatay ng mayaman doon sa Luke 16, ang hil ng Diyos ang nagkuha sa kay Lazaro. Dinala niya sa, ano, sa paraiso. Ang hil din yun, hindi na nalagay, pero ang hil din yun na nagtapon sa mayaman na tao doon sa place of torment. Okay. Uh, kung may mga tanong kayo, ito na ngayon. Basta may ganito. May, may eight minutes tayo. May tanong kayo. So far, klaro pa? Okay. Ito na ngayon ang result ng test. Faith, ha? Faith ang inahanap. Sa first dispensation, wag kayong kumain ng tree of the knowledge, ng fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Ilan sila ang tinukso doon? Actually, dalawa yun na tinukso eh. Si Iba lang ang uh, kinakausap ng serpente. Eh. Said unto the woman. Hmm. Pero ng woman, hindi nag-entertain, ilipat yun ng serpent. Said unto the man. Hmm. So sa dalawa sa kanila, ang tinanong ni serpent ay yung subordinate. Ang leader, hindi niya tinanong. At many times, that's the way the devil works. He speaks to the subordinate. Oh. Kasi, may respeto siya sa authority. Hmm. Kaya kahit sa simbahan, ay ganun sa atin dito. Sinabihan na mga women keep silent in the church. Kasi sila ang tina-target ni Satanas. Akin-akin lang yun. Nawala yan sa... Ba <laughs> sa simbahan. Pastor ang tina-target. Akala nyo, ako ang tina-target dito ni Satanas. Pamilya ko, sawa ko, yun ang target ni Satanas. Kasi wise din yun eh. Siraan mo yung pastor, siraan ang simbahan. Mabuti kung may papalit. Kagad. Hmm. Okay, failed. Second dispensation, conscience. Eight billion people. Sinabihan ng Diyos kung mag-repent. Ha? Punta kayo sa kinuwi, kay sinuwi, ginawa. Ha? People who had faith would have believed that Noah was right. Anong sabi ng Panginoon? Habang gumagawa ka ng ark, ha? people are going to be asking questions. No way. Bakit ka gumagawa? Kalaki-laki naman ang bahay na ginagawa mo. Ha? Last week nga, nagkamali ako. Sabi ko, 300, 300 cubits yun eh. Then check ko. Maraming akin mali last Sunday nga sinabi, bawiin ko. Sabi ko, si Wycliffe ay sinunog. Sabi ko sa kay Mike, Mike, tingnan mo nga yan sa internet kung paano si Wycliffe namatay. Heart attack. <laughs> heart attack. Ay, tama yun. Kasi pagkatapos na heart attack, incremate yun siya. <laughs> Sunog pa rin. Yung cremation, akin na lang yan. Yeah. Yun ang sinasabi ba na ang mali mo, cover upan up mo, nagalak. <laughs> si Tindel talaga, yung sinunog talaga. Hmm. Okay. So ang ark was 450 feet. Hmm. Up, lima kaganito, Mula rito hanggang doon. Lima o anong papunta doon. Ganong kahaba. Okay. That's 450 habang ginagawa yung ark, 120 years ang paggawa noon. At andyan siya sa area na palaging nadaanan ng mga tao kasi flat naman yun eh. Wala pa man mga bundok eh. Valley yun eh. Lahat sa buong mundo, valley yun eh. Wala pa bundok. Nagkaroon na ng bundok pagkatapos kasi nga pina-explode ng Panginoon eh. So daanan, Noy, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? And Noah, every time people ask, siguro sa kanilang break, maraming tao nagtatanong, sabi ng Diyos, uulanin niya at susun ay iabahi ng mundong ito. Ha? Kung hindi kayo magsisi, parang sabi doon sa Genesis 6, wala sila nagsisi. The imagination, uh, every imagination ng puso ng tao was evil continually nakarating na sa Panginoon. And therefore ang faith na hinahanap ng Panginoon sa second dispensation sa konsensya, tao ay nakita niya lang sa kay Noe, asawa ni Noe, tatlong anak niya at ang kanilang tatlong asawa. The rest did not have faith and therefore failed, failure din sila. Third dispensation, Tower of Babel fail din ang mga tao. Kasi imbis na magpasakop sila sa programa ng Diyos, na magkaisa sila, ngunit ang pagkakaisa nila ay dapat kakalat sila sa buong mundo para na marami sila sa buong mundo ang nagsusuko sa Diyos. Hindi. Dito lang tayo. Gawa tayo ng turi dito. Ha, Itaas natin ang ating pangalan kasing taas ng pangalan ng Diyos. At lakihan natin ito. Ang turi na ito, kasi kung magalit ulit yung Diyos na yan, at padala tayo ng baha, doon tayo punta sa 200 story sa taas. Ah, siguro yun na sa kanilang isip. Nakala na, paggawa ka ng turi. Pero ang, ang, ang target na story talaga is sentro ng kanilang unity. This man-made structure, ito yung kakayahan na magawa ng tao. Hanggang ngayon na, sabi nila, yung sa Babylon, andoon pa yung foundation ng tori na yon, ng tower na yon. Okay, so, kinalat sila ng Diyos. Sa fourth dispensation, ang pananampalataya sa Israel ay sinusubukan. Sunod kayo sa akin. Huwag kayo magsimba sa Diyos Diyosan. Dala kayo ng inyong mga offerings. Ito yung turo ng Panginoon sa kanila. Israel ha, at akang lahat na naabot ng paliwanag at ng mga tao na, na Israel. At binigay ito ng Panginoon sa kanila sa loob ng 40 years na sila ay sa wilderness. Kasi pagkatapos noon, ibalik, ibalik sila sa kanaan, and then from Canaan, they were going to be the missionary of God sa buong mundo na pakilala nila si Jehovah sa buong mundo, but they failed. Ang ginawa ng Israel, obey, disobey, repent, get restored. So ang nangyayari, suayin nila ang Diyos, disiplinahin sila, pag masaktan na sila, babalik sila sa Diyos, Panginoon, patawarin mo kami. Patawarin naman sila ng Panginoon, pagkatapos pagalingin naman ang ilang buhay, tapos balik naman. Yon ang cycle nila na ginawa sa loob ng 2,000 years. Ganon ang Israel. Very bad example and specimen of a people. Okay, diyan tayo magsimula mamaya.